Okay mga boss, pag-usapan naman natin sino ba yung masarap pablebelin sa dalawa. Okay, si Sweetie ba or Oceania? Kasi tinaro ko intro pa ko sa S138, kata siya si Pops Gian, Sarot sa iyo, boss. Si Pops Gian, so uh, sabay daw lumalabas tong Sweetie saka Oceania mga Pops. So, sino ba yung masarap unahin sa dalawang palibelin? Kasi lalo na kung F2P ka or low spender ka, hindi mo kaya pagsabayin palebelin yan. So, sino ba dapat yung unahin mo? Iyan ang pag usapan natin ngayon mga boss. Simulan na natin. So, unang-una, ano ba yung mga skills ni Sweetie? Iyan yung importante natin malaman. Una yung connected hearts. Ito yung magpapalakas ng damage mo. So, ito, kapag gumagamit si Sweetie ng Sweet Gaze, yung Sweet Gaze, ito yon yung skill niya. So, ayan. So, meron siyang skill na 9 seconds yung cooldown. Tapos, kapag magamit siya noon ng sweet gaze or nagtitake siya ng damage, makakuha kayo itong connected hearts. So, nag stack siya 5 stacks and will last for 8 seconds siya. Okay, so makapansin nyo, 9 seconds yung sweet gaze, 8 seconds lang tong connected hearts. Okay, kaya yung ibang player gumagamit ng alacrity dito na skill. Kagaya ko, ayan, so, skill ko minus 15%. So kaya kung kaya pang batasin to, mas patasin mo pa para mas ano, mas pasok doon sa time para hindi mawawala yung connected hearts mo. Okay? Kaya inyong ginagawa nila. Pero wag muna tayo doon. So connected hearts guys, so inyong yun ginagawa niya, pinapalakas niya yung damage mo. 1.6%. Ah, sa level 1 kasi 1.2% siya. Okay? So kung baga 5 stacks, magkakaroon ka ng 6% na dagdag sa attack mo. Okay, 6%. Laki nun. 6% attack. Okay? So, iyon yung una niyang skill, Connected Hearts. Pangalawa naman yung band skill niya. Band skill kapag ka nag-level 5 to. Okay? Pag nag-level 5 ka, Icy si So, pagka daw yung HP mo, mas mataas ng 95%. Ah, uh, dagdag daw ng super critical rate plus 2%. Okay? Tapos, meron din naman siya sa def. So, kapag ka yung HP mo mataas, ah, uh, def plus 30% ka. Okay, so yung tatlong skill niya na dapat niyo malaman, yung connected hearts, taka itong band skill niya. Okay, next naman si Oceania. Ano bang ginagawa ni Oceania? Si Oceania naman guys, tidal wave. So ang ginagawa naman nito guys, kapag ka nag-break yung monster, kapag ka na-trigger yung defense break, so magdadagdag siya ng attack mo. Sa level 1, plus 8% siya. Okay, plus 8% yung dagdag niya. So malaki, Diba? Pero take note, kapag ka lang nag-defense break, so ginagawa siya guys kapag ka kung ganto. Ayan, uy, red envelope. Kapag ka mag-trigger ng defense break ng kalaban, mag-switch ka sa Oceania. Tapos kapag ka nag-trigger ng defense break, lalabas dito yung tidal wave. Tapos pwede mo na ibalik sa sweetie. Okay? So ganyan yung technique doon guys. Kaya yung iba kahit level 1 lang ng Oceania, nilalapag 'yan. Bakit? Kasi nga pang-switch para makuha mo yung tidal wave na skill ni Oceania. Ayan, ito yon. Ayan, yung ocean niya na yan. Okay? Tapos, sa band skill naman niya, kapag ka hit ka ng super critical, ayan. So, damage taken daw, minus 40%. So, mas titigas ka. Tapos, yung offensive tidal band naman niya, uh, eto naman, uh, your attack is increased by an extra 4%. So, lalakas naman yung damage mo ng 4% kapag ka nag-trigger yung super critical rate mo. Ayan, last 4 seconds ito yung importante dito. Ibig sabihin, kailangan every 4 seconds, hopefully, nagtitrigger ka ng super critical rate. Okay? Which is mahirap. Mahirap siyang gawin kung mababa yung super critical rate mo. Ako currently, meron na akong 7.7% na, ayan, na super critical rate. Pero madalang pa din tong bumuga. Okay? Madalang pa din. Nawawala pa din yung offensive tide. Yung ano ko, offensive na band ni ano, Oceania. Okay? So, sino ba yung dapat mong palabelin na una? So, sa umpisa guys, dapat meron kang parehong level 1 nito. Okay? Tapos, ang lalapag mo, si Sweetie. Okay? Si Sweetie. Kasi nga, ang gagawin mo dyan, uh, yung connected hearts, papagulpin mo si Sweetie. So, kailangan meron tong mga skill na pampakunat. Mga defense, o kaya ito, yung damage reduction, o kaya stout. Basta kung pampakunat, kung ano man meron ka, kung may mga HP ka na level 3, pwede mo lagay din dito para kumunat. Tapos, papabugbog mo siya sa saka yung sweet gaze para makuha mo yung 6% na bonus. So, pag level 1 to, 5 stacks, 6% makukuha mo. Okay? Tapos, kapag ka magdi-defense break na yung kalaban, isi-switch mo sa ocean niya, parang ganyan. Pag na-trigger yung defense break, balik mo sa sweetie ulit para mag-connected hearts ulit. So, meron kang tidal wave at connected hearts. Okay? So, ganun yung technique dyan. So, importante na meron kayong tagisan nito. Kasi dagdag -dag damage yon, dagdag attack. Ngayon, sino ba yung unang papalebelin? Okay, sino yung unang mong papalebelin sa dalawa? Ang unang papalebelin, boss, si Sweetie. Okay, bakit? Kasi nga, uh, ang level 1 nito, ayan, ang level 1 nito, guys, uh, 1.2% yung dagdag. Sa level 3, uh, ayan, so 1.4% na siya. So, plus 0.2%, ibig sabihin nun, 1% in total kapag ka 5 stacks. Okay, kapag ka nag-level 3. Pagka nag-level 5, ayan, dagdag pang point 2 ulit. So, ilan yun? Uh, 1% ulit. So, umaga, plus 2% ka na. Total of 8% ka na. Nang, anong gagawin mo? Papabugbog mo lang tong si Sweetie. O kaya, alacrity, para gamitin niya yung sweet gaze ng sunod-sunod. Okay? So, ayun. So, ibig sabihin nun, Uh, tataas yung damage mo Mas malaki yung makukuha mong damage Okay Unlike kay Oceania Kapag ka-level mo to boss Ang tataas lang dito initially Is yung tidal wave Malaking yung bigay niya Tama pag level 2 nito 9 10 11 12 Ang laki yung dagdag niya Pero take note On defense break lang to Okay On defense break lang Tapos kasi Kaya masarap pa level si Sweetie Kasi pag nag-level up tong Sweetie nyo Mas titigas siya Mas lalakas yung uh, defense niya mas kaya mo siyang ipabugbog sa kalaban. Okay? Mas mas usulit mo 'tong Connected Hearts and take note, plus 2% siya. Okay? Kasi 'di ba pag level 1, 1.2 lang, kapag ka nag level 5, 1.6. So, ibig sabihin plus 2% siya sa attack mo in total. Kayo siya naman sa Tidal Wave. Uh, plus 2 3 4 5, plus 4%. So, 2% lang naman yung difference, guys. 2% lang tapos on defense break lang tong tidal wave. So kumbaga mas sulit tong si Sweety kasi hindi naman on defense break to eh. Ano to consistent to na plus 2% kahit hindi nagde-defense break yung kalaban. Okay? Kaya para sa akin, mas masarap pa level si Sweety hanggang level 5. Pag nag-level 5 siya, makukuha mo tong ayan yung super critical rate plus 2% at high HP at saka itong defense plus 30% at high HP. Okay? Once makuha mo yon, ibig sabihin nun, at least meron ka ng mataas-taas na chance para mag-trigger ng super critical rate, pala-levelin mo na si Oceania hanggang level 5 din. Okay? Ina next mo. Oceania naman. So, kapag ka level 5 na pareho, sino naman yung ina next mo? ba? Diba? Ina naman yung tanong. Pag level 5 na pareho, sweetie ko, saka Oceania, sino naman yung ina next ko? Okay? Ang ina-next natin, boss, tingnan nyo, nyo to ha. Ah. Tidal wave, Ah, uh, hindi eh, pala, offensive tidal band. So, pag in-increase mo to boss, ayan, level 6, Level 7, nakita nyo, plus 2%, plus 2% yung dagdag niya. So, kung baga, pag pa level 6 to, plus 2% sa attack. Pag nag level 7 to, plus 8% sa attack. So, ayun, plus 2% yung difference niya, yung interval niya kada level. Si Sweetie kasi guys, kapag ka naman dito, ah, uh, check nyo to. Ayan, pag ni-level up mo to guys, ah, uh, ayan. Eh, teka, tingnan nyo work, your combo attack ha, 1.6, pag ni level 6 mo yan, walang dagdag. Pag ni level 7 mo, pidagdag da, 0.2%. So, in total, 1% ulit yon Okay? So, ano mas malaki dagdag? Mas malaking dagdag nung ocean niya. Kasi every increase, plus 2%. Kaso nga lang, on critical rate, eh, meron ka ng sweetie pampataas ng ano eh, ng super critical rate eh. ba diba? So, ayun. Kaya mas okay nang pataasin si Oceania moving forward kapag uh, nag 5 star na pareho. Okay? So, mas sulit to na ipa-level 7 mo. So, kung maghahanap ka ng papa-level 7 na Pogli, mas okay para sa akin si Oceania para mas malakas yung bigay nung offensive tidal band. Okay? Tapos, syempre, make sure lang na si Sweetie kargado nga ng defense para kahit level 5 lang siya, hindi siya basta-basta mamamatay. Okay? So, ganoon lang yung technique niya. Okay? Tapos, kapag ka... Uh, uh, Actually, yun na pala yun. Mm -mm. Bala ko na saan sabihin tong Pogli Phantom Secret Technique. Eh. Pero kung ayan, sulit din yan. Kung maga, pwede mo kasi ilagay yung skill ni, uh, ni Oceania doon sa uh, boss Pog na sweetie. Para yung tidal wave, hindi mo na kailangan mag-switch. Ayan. Kaya maganda rin, level 5 pareho eh. Para hindi mo na kailangan mag-switch, papunta dito sa boss Pog. Okay, tapos yung po, uh, Pogli Formation skill niya. So, ayan, makukuha ni Sweetie yung offensive tidal band din. So, kung baga, pa nag-super critical rate ka, hindi mo na mag-switch. Magagamit na agad siya ni Sweetie din. So, maganda na level 5 to para no need ka na mag-switch. Mamatay man si Sweetie, meron ka pa rin offensive tidal band kasi ang next mo nalapag na si Oceanian na eh. Okay? Pero yung video na to, about sa, pagpapa sa lang. So, doon lang tayo mag-focus muna. Okay? So, ganun lang mga boss. Hanggang level 7, sulit na sulit to kasi offensive tidal band. Okay? So, recap lang. Sa Sweetie, guys, dapat meron kayong parehong level 1 nito. Tapos, unang mong pa level 5 yung Sweetie para makuha mo tong mas mataas na connected hearts at ma-activate tong super critical rate at saka tong defense. After noon, pa level 5 mo rin si Oceania para makuha mo tong offensive tidal band. Tapos, mag-focus ka na kay Oceania after noon para mas lalong lumakas yung damage ng offensive tidal band mo. Okay? Make sure lang napatasan nyo rin yung crit rate nyo, yung super critical rate, para mas sulit tong offensive tidal band. Which is okay naman kasi nga meron plus 2% na super critical rate from Sweetie. Okay? So yun lang mga boss. Hopefully nakatulong to sa inyo para makapag-decide sino ba yung need nyo i-focus sa simula. Sweetie Baro or Shania. And good luck sa pagpapalakas sa Draconia Saga. Hu?